namin to. Gago ka karon. Sino ta karon? May baril ka? Kapit ako pati pa rin. Gago. Let's go, prank na tayo. Kaya limos, kaya limos. Kaya tingnan mo nga sa loob kung may bag. May bag. Mayroon bag, may bag dyan. Nakalak. Bawal. Ito na lang mo. Bawal. Anong bawal? Ha? Naghanap kasi kami ng pera para makauwi na kami ng Maynila. Oo, ito pwede to. Ha? Diyan, sakay ka dyan. May susi. May susi dyan, may susi. Paano ba ito i-drive? Pwede, paturo ko yan. Kuya. Wala may basura dito sa bakal. Ha? Paano magsanla ng ano sa sasakyan? Bawal na sir, Bawal? Napulot lang kasi namin yan kanina eh. Napulot namin doon, nangangalakal kasi kami. Meron basura dyan? Di pwede sanla na walang register, sir. 20,000 lang, sir, para makauwi na kami ng Manila. COVID kasi. Pwede iwanan lang namin dito sa iya yung kotse. Yung kotse sir ba? Wala na kasing gas eh. Wala nang gas. Baka pwede isang lang. Yes, ma'am. Yan na lang. Sige, sir. Salamat, sir.
A few moments later. Amin to. Hindi na si mo, gago. Amin to. Hindi na mo. Amin to. Gago ka karon. Silong ka karon. May baril ka? Kapit ako 45 na rin. Gago. Stop, silong ka ba? Gago ka. Kuya, may gatas kayo kuya? Gatas kayo kuya? May gatas kayo? Kuya, gatas kuya. Gatas. Gatas. May gatas kayo? Yohohon mga ka-dwarf, salamat sa palaging panonood ng aming munting channel, at sa mga bago pa lang napadpad sa aming munting channel ay huwag kalimutan mag-subscribe. So ngayon hindi nakisama yung panahon sa amin, gagawa pa sana kami ng mas malupit na clip, pero sa hindi inaasahan
bumuhos bigla yung ulan. So ito na lang muna, dito magtatapos yung ating episode ng ating Pulubing Pasaway na prank. So shout out na lang tayo sa katrupa nating prankster, lalong lalo na kay Pasaway in Action, Bartolo Brothers, Steward PH, Daddy Lipik, Japawen, kay Trip Nilakay, at kay Robian. At sa mga hindi pa nabanggit na mga prankster ay shoutout lang po sa inyo. Hindi ko kayo may sa isa kasi sobrang mahaba na tong video na to. So yohohon lang at maraming salamat sa panonood. Let's go!